Ano isang piraso? 80, dalawa 150 na, boss. So, 80 ang isang piraso. Dalawang piraso po ay 150. Salamat, idol. Boss Ando. Saan alimatag mo ngayon? Ha? O, so 300 kilo po yung alimatag po ni Kuya dito. Bali, ang kilo po ng alaka ay 200 pesos po. Nagkano kilo ng tulingan? 160? So, ang tulingan po ay 160 po ang per kilo. Dito sa dyan? 350, 300. Dito? 300? 350. 350. Buwa ka na. So, dito 150 lang po yung talaba, oh. Bagong ani lang yan. Lote. Saan? Magkano? 320? Yan mura, 320 lang, oh. Parang mura, boss. Yan po ang kiluhan po ng galunggong, no? Sa halagang 70 pesos at 80 pesos po ay may mabibili na po kayo na per kilo. So 480 po ang per kilo. Ang ganda po ng hipon. Bakit doon ba magkano kaya natin? So ang pusit po dito ay 340 po ang per kilo. Ay, boss, oh. Gana per kilo? 50 po. So dito po, 50 po ang per kilo. Malaki po yan. Thank you, boss. Okay po. Shout out sa mga mambo. So shout out sa mga mambu. Hey, pare. Oy, shout out. Mukhang naubos yung paninda mo, ha. Ay, kahapon eh. Oo, boss. Oo. Ngayon wala ka ng ano. Ito naman mga Wala naman gulyasan. Uy, exotic lang tinda natin yun. Puro exotic. Grabe, ha. Ugita. So 250 po ang per kilo po ng ugita. Yan po yan, no. 250 po. Kaya tilapia mo. 110. Maganda. So 110 po ang per kilo po ng tilapyang Batangas. So boss, magkano yung talaba? 150 na lang, sir. Ubus na lang. 150. 200 yan. So 150 po ang isang net po dito. No, talagang makita po talaga natin yung mga presyon po ng kanilang mga binibenta po dito ang talaba. 150 po ang isang net Okay po. lang yun. Ganyan karami pa po yung mga talaba ng ating mga tindero dito sa Malabon Fish Market. Wala na bukas. So ang talaba po dito ay binibenta po, no, sa halagang 100 po kada net. Kanina 250 yan umaga. Ngayon 150 ngayon. 100 na lang. Wala 150. Ayan, no? 100 na lang po ang isang net po ng talaba. So dito lang po ay 60 pesos po ang isang tali po ng singkama. Wala, hindi yung mga kilala dito yun. Ah, Vlogger lang kilala dito, yung mga beto rito eh. oo. Kahong 30 lang. Nagikot ako kasi yan santo para malaman ng ating mga kababayan yung mga bentahan, mga presyon po talaga rito. Para lagi tayong 30 lang isang kilo. Yun ang mahalaga. para lagi masigla tong Malabon Fish Market kasi talagang ito ay dinarayo ng ating mga kababayan. Siyempre. Sinudumog talaga. At lalo kahapon talagang grabe ang tao. Siguro kanina mga maaga-aga pa, ang daming tao rito. Hoy, kahong 30 lang. Kaya kaya laging namin na-update para yung mga dumarayo. Kasi marami nagtatanong, nagko-comment sa amin, paano papunta dyan sa Malabon Fish Market? Yung laging tanong. Rito pre ng isda. Sa akin ito ng isda. Oo. Dinadaya dito. Saka yung mga binay dito. Nababa talaga yung mga presyo. Kaya talaga yung mga kababayan natin talagang dinudumog talaga. Boss, thank you. Salamat. Alright, so good morning po sa inyong lahat at sa ating mga kababayan pong mga namimili po dito sa Malabon Fish Market. So sa mga oras na ito ay dagsang-dagsa po ang ating mamimili, no? Kitang-kita naman po natin ang tao na pumunta po dito at dumayo po sa Malabon Fish Market. So anyway, di pa po nakakaalam, no? Yung likod po nito ay fish port na po na binabagsakan po ng mga marami pong isda. At kung kayo po ay pupunta po dito sa loob ng Malabon Fish Port, nakakabili naman po ng
1 kilo. Depende po sa mapagbibilhan po ninyo ng inyong mga iuulam, no? So ganyan karami po ang ating mga kababayan na dumayo po ngayon. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore o mag-ikot dito sa Malabon Fish Market at tignan po ang sitwasyon at kaganapan ng kanilang mga ibinebentang seafood sa Malabon. So, tara, let's go! Alright, so ganyan karami po yung mga ibinebentang prutas po dito na mangga. So yan po yung mga nakakarton po, no? Puro mangga po yan ng Sambales. So, nagkakalaga po ng 40 pesos po ang kalahating kilo. Bali ang 1 kilo po ay 80 pesos po, no? Ayan po yung ating mga kababayan po na mga namimili po talaga dito ay talagang dagsang-dagsa po ang ating mga kababayan. Wala nang isang dyan, 80 na lang yan. Wala po ma. Kapit sila dalawa. Kanya ka sa ptak. So idol, Ay, boss so 150 na lang po yung tinapang bangus. Nakaubos ka ba? Siyempre, lagi tapos dito, boss Lando. Laging sold out ang kanyang paninda na tinapa. So ang tinapa niya po ay galing pa po ng Tondo. Yan. So ang 2 piraso po ay binibigay na po na 150. Magkano isang piraso? 80, dalawa 150 na, boss So Lando. 80 ang isang piraso, 2 piraso po ay 150. Salamat idol. Eh, boss Lando. Pinagtang na ito. Parang marami. Oo. Dalawa na. Police kayo dyan natin, tinapabos. Boss, ikot muna ako, bike na lang ako ha. Oh, sige, boss. Sir, Rucheta lang, sir. Rucheta, mati lang po. Kapit na, dalawa. So yan po yung mga seafoods po, no, na mga limango at alimasag. Tsaka hito. Ba't magkano alimasag mo ngayon? Ha? O, so 300 kilo po yung alimasag po ni Kuya dito. At mga limango rin po, no? Boss, thank you. Lote. Magkano dito sa ano, Lakaak? 100 lang. 100 ang kilo? Kalahati. Okay. Wala po yan naman. Booking na sariwa. Yan po yung mga tinda po nila dito mga isda, no? Bali ang kilo po ng Alakaak ay 200 pesos po. Napapayaman ba kayo dyan? Okay, salamat. Ba't magkano isang pisnit? 200? Boss, biging boss! So 200 po ang isang pisnit po ng talaba, oh. Magkano talaga? 200 lang yan, ma'am, sa sako. Ito yung mga masisipag nating mga tindero-tindera dito sa Malabon Fish Market, no? May nabago ka lang, baka lang lang yan, tayo sa mga kaya, boss. Mararating lang yan, pili ka na lang yung mga. Tigat sa mukha ng iba, naharang sa kalsada. Gano'ng kilo Pindori? 60 boss. So dito po ay 160 po ang per kilo ng Pindori. Tata, ano, what is this? Kalati lang. Report yan? Di ba kapatid tayo doon? Saan ko tingin natin rin? Kalati lang. Kapatid tayo doon ha? Tayo dito, ano?
Magkano kilo ng tulingan? 160. So ang tulingan po ay 160 po ang per kilo. Dito sa tumpukan mo, 100, no? Yan po yung mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market ng Galunggong. Sa halagang 100 pesos po ang tumpukan. Dati ganun ba, 50 lang, 50. So sa mga kababayan po natin, no, ganito po yung mga presyon po na nagaganap po dito sa Malabon. Boss, thank you. Ayan mo. Uy, pakibilisan mo dyan. Uy, lalaki. Bagal-bagal mo. Bagal magtimbang si Ren. Te, magkano ang ipon? 500. Last na ito, wala na. Mahal talaga ipahim, lalo po Ay, mas. kaya nga eh. Oo, dahil ano, di ba? Dito, ikot muna ako. Oh, 20 na lang kilo, 20. Wow, 20 pesos po ang kilo ng talaba, ng tahong, oh. Magkano sa ano, pusit? Daming talaban. Magkano dyan? 350, 300. Dito? 300? 350. 350. Buwa ka na. Siyempre. Dito, sa mga 330. 330 na lang po. Kano yan? Ikot muna ako. 50 na lang yung lahat. So dito po 330, no? Yung pusit. Ano? Pampana, Salamat. Ito tayo. So dito po ay may mga presyon na po kaya hindi na po natin naitatanong sa mga tindero at tindera po dito sa Malabon Fish Market kasi may mga nakalagay na po na mga presyohan. So dito 150 lang po yung talaba, oh. Bagong ani lang yan. Lote, Quality. magkano? 320. Yan mura, 320 lang oh. Ang mura, boss. Ikot muna ako. Respect. Presidente, ah. Gagawin, lagyan mo kasi tag. Styro, lagyan 20. So ang pusit po doon ay 320, no? Malaking pusit. Tapos ang mga tilapia po ay 100 pesos. Ayan po yung mga presyon po ng ating mga binibenta rito na isda na tilapyang Batangas. So ang mga bangus po ngayon, ang per kilo po ay 150. Murang-mura po ngayon ang mga kiluhan po ng bangus. Hey, shop na shop. Oh, salube. Oh, salube. Oh, So ang tahong po ay tumpok, 50 pesos. panambak. Oh, ay, di lang daw. Ay, shout out ate. Ba't nag-iikot ka? So, ganyang karami po ang ating mga kababayan po na dumayo po dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng kanilang mga iuulam. Yan po ang kiluhan po ng galunggong, no? Sa halagang 70 pesos at 80 pesos po ay may mabibili na po kayo na per kilo.
Grabe pa rin pala taas ng hipon, pero mas bababa sa'yo ha. So dito po 480 po ang per kilo. Ang ganda po ng hipon. Bakit doon ba magkano kaya natin? So ang pusit po dito ay 340 po ang per kilo. Madam, oh. Gan pusit ko ano? Jenny boy. Mura lang, pero mahal na. So dagsan-dagsa po ang ating mga isda po dito sa Malabon Fish Market. Pero medyo mataas po ang ating hipon. Alente? Pwede ba kalahati? Pwede, di ba yun? Ito po yung mga nagtitinda po ng tahong na per kilo. No? Boss, ito na, bossing. Boss, malalaki, boss. Tapos ang malalaki, boss, oh. Kano per kilo? 50 po. So dito po, 50 po ang per kilo. Malalaki po yun. Thank you, boss. Okay po. Salamat. So, yan po yung mga nakikita po natin ng mga nagtitinda po sa gabi, no? Talagang dinamihan na po nila yung kuha ng kanilang mga tahong dahil sa Biyernes Santo po ngayon. So dagsan-dagsa po ang ating mga seashell dito sa Malabon Fish Market. So ang per kilo po dito ng dilis ay 100. Boss, good morning. Discover tayo sa saksi no? Boss, thank you. Shout out sa mga mambo. So, shout out sa mga mambu. Oy, pare. Hoy, shout out. Mukhang naubos yung paninda mo ha. Oy, kahapon eh. Oo, boss. Oo. Ngayon, wala ka ng ano. Ito naman, mga Wala naman gulyasan. Uy, exotic yung tinda natin yun. Pure exotic. Grabe ha. So, yan, may mga presyo na po, no? Yung kanilang mga paninda. Kaya yung mga kaibigan po natin dito sa Malabon Fish Market na mga vendor. No? Boss, thank you. May sticker niya. Nakalimutan kong dalhin eh. 90 kilo. Apo. Oh, 90 lang, boss. 90. So, 90 po ang per kilo ng malalaking tahong. Naiwanan ko yung sticker, boss. Eh, kamamadali ko kasi alam kong daming tao. Ipapalo kita. Boss Lando Explorer. Balik ko na lang ulit. Ha? Ito nakasala ko text ako. Oo. Kilo. Kilo. Oh, yan laki oh. Pugita. So, 250 po ang per kilo po ng pugita. Yan po yan, oh. 250 po. Vlogger yan, vlogger. Oh, 150 na ito, pare. Sabi ng dalawang buwit. Tay, salamat. Isa ko, ayan o. Yan. Lagi isang daan. Ilang kilo yan? Ha? Sobrang daan. So, magkano yung isdang gabi? Laki ah. 150 ang per kilo. So, 150 po ang per kilo po ng isdang gabi. Oh. Shout out. So, masarap po yan sa sinigang sa miso. So, shout out sa ating mga vendor po dito. Yan po yung mga tropa po natin dito na nagtitinda sa Malabon Fish Market ng kanilang mga isda. Hindi, boss. Ano yung dalawa? Sariwa yan, oh. Ganda nga, oh. Sarap yan sa sinigang sa miso, eh. Oo. Talaga, labis na, miso. Talaga kasing alin, di ba? Ano isa lang, malik lang. Mamaya na. Pero maganda, eh. Talaga, nasariwa yan. Ikot muna ako. Ito, nagkaakal kasi nagkalawar sa silong. Ay, boss. Baka may shot tayo, ah. Oo, pamparelax.
Alright, sa sitwasyon o kaganapan po dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang dinarayo, dinudumog at dinadagsa itong Malabon Fish Market. Ito po yung Malabon Fish Port. Kapag mamimili po kayo ay welcome na welcome po kayo dyan at marami rin po kayo mga mabibiling isda kung anong-anong klaseng laman dagat. Ito po yung gilid po niya, no? Yung sa likod po nun ay marami po kayo mabibili doon, mga dorado, tapos mga tuna. Doon po ay mga malalaki po yung mga makikita nyo pong mga isda. Kano dyan? Oh, nagbablog ako. Nagbablog ka ba? Oo. Ano channel mo yan? Ano channel mo? Boss Lando Explorer. Gana tilapia mo? 110. Maganda. So 110 po ang per kilo po ng tilapia ang Batangas. Ito tilapia. Salamat. So 180 na lang po ang isang business ng talaba, oh. Ate. $180 na lang. Yung dalawang malaki. Morning mga idol. Pampawis na kayo sa init, ah. Kaya nga eh. So magkano dito? Yan. 520 lang yan. So 520 po. Super jumbo na. Super jumbo na po, no, yung kanyang hipon. Yan. So dito po 420 ang per kilo. So dito naman po ay 300 pesos po ang per kilo. Yan po yung mga presyo po natin dito ng mga hipon sa Malabon Fish Market. So sa mga mahilig po mga kumain po ng hipon, no, dito lang po ay may mabibili po kayo. Boss, thank you. Ay, basta lang. Ano ba? Shout out sa mga tindera po natin dito sa Malabon Fish Market. Ay, ito ano? Sa'yo nga, palta mo pa rin. Kasi, tilapia ka.
So ayan lang po yung mga presyo po ng ating gulay dito sa Malabon Fish Market, no? Hello, te. Shout out, te. Wala na. Nakaubos ka kaagad ng maaga. Dami ng tao, di ba, no? Gulay na naman. Gulay na naman po ang naiwan kay ate. Wala na. Dami mo naman ang tumanong. Dito ulit. Te, salamat. So 200 po ang permit po dito ng talaba. Magkano po? So boss, magkano yung talaba? 150 na lang sir, ubos na lang. 150. 200 yan. So 150 po ang isang meat po dito. No, talagang makita po talaga natin yung mga presyon po ng kanilang mga binibenta po dito ang talaba. 150 po ang isang meat Okay po. lang yun. Ganyan karami pa po yung mga talaba ng ating mga tindero dito sa Malabon Fish Market. Boss, thank you. Thank you sir, thank you. Wala na bukas. So ang talaba po dito ay binibenta po no, sa halagang 100 po kada net. Kanina 250 yan, umaga. Ngayon 150 ngayon. 100 na lang, wala na 150. Ayan no. 100 na lang po ang isang net po ng talaba. 100 na lang, oh. 100 na lang, wala na 150. 100 na lang, oh. Wala Thank na you. 150. Ay, 50. Ang bossing. Salamat po. Boss kang boss. 50 yan boy. Oh, 50 rin. 50 po oh, tumpukan. Salamat. Parang lang ako koreta. Magkano mangga? 20 lang po. 50 kilo. So 50 po ang Indian Bengo po dito no, ng per kilo. Kasing kamas po. Isang ano? Isang tali. Magkano? 60. So dito lang po ay 60 pesos po ang isang tali po ng singkamas. Wala, hindi mga kilala dito yung ano. Ah, Vlogger lang kilala dito, yung mga vendor dito eh. oo. Tahong 30 lang. Nagikot ako kasi yan santo para malaman ng ating mga kababayan yung mga bentahan, mga presyon po talaga rito. Para lagi tayong 30 lang isang kilo. Yun ang mahalaga. para lagi masigla tong Malabon Fish Market kasi talagang ito ay dinarayo ng ating mga kababayan. Siyempre. Sinudumog talaga. At lalo kahapon talagang grabe ang tao. Siguro kanina mga maaga pa, daming tao rito. Ang tahong 30 lang. Kaya kaya laging namin na-update para yung mga dumarayo. Kasi marami nagtatanong, nagko-comment sa amin, paano papunta dyan sa Malabon Fish Market? Yung laging tanong. Rito pre ng isda. Sa akin ito ng isda. Oo. Dinadaya dito. Saka yung mga bilay dito. Nababa talaga yung mga presyo. Kaya talaga yung mga kababayan natin talagang dinudumog talaga. Boss, thank you. Salamat. 30 isang kilo. Ay, 30 lang isang kilo. Ano ba yun? Kuya.
Alright, so sa sitwasyon ng kaganapan dito sa Malabon Fish Market, no? So, dagsang-dagsa po ang ating mga kababayan na namimili po dito. Talagang dinudumog po itong Malabon Fish Market dahil sa mga murang presyuhan. Pero, ang masasabi ko lang po talaga, ang isda po dito ay mababa po ang mga presyuhan po ngayong araw po ng Biyernes Santo. Marami po kayo mabibili na gustong-gusto nyo pong ulamin. Lalo na mga tilapiyang Batangas, mura din po dito. Tapos mga ibang klaseng laman dagat po ay mura din po. Dahil sa pag-iikot po natin, nakita naman po natin ang kanilang mga presyuhan ng kanilang mga seafoods. So ang mga tahong po dito ay naglalaro lang po sa 100 pesos po kada tabo, at ang mga talaba po ay nasa 180, 150 po ang kada net ng kanilang mga tinitinda po dito sa Malabon Fish Market. So shout out po sa ating mga OFW na naghahanap po sa ibang bansa. Shout out po sa Rivera family. Shout out. Thank you. So, shout out sa mga viewers po natin na palaging sumusubaybay po ng ating pagbablog po dito sa Malabon Fish Market. So, sa mga kababayan po natin na tindero at tindera po, shout out po sa inyo dahil sa sobrang sipag po ninyo. So, talagang iba po talaga itong Malabon Fish Market, no? Talagang dinudumog ng ating mga kababayan. So, hanggang dito na lang po si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng kaganapan at sitwasyon dito sa Malabon Fish Market. So anyway, ngayon pong Biyernes Santo ay tayo po ay magdasal na mataimtim para sa ating Panginoon. So keep safe everyone. Ito po si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update sa Malabon. Thank you. God bless po. Bye bye.